Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Balintataw, subscribe kayo dyan, Mr. Cesporinas, Bathala Adventure, subscribe kayo dyan, Matilda Perez, at kay Alister Tabuso. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhin ng barkada ko na itago na lang natin sa pangalang Paul. Taong 1990, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mananabong si Paul. Meron itong mag-ina at ang tanging ibinubuhay niya sa kanyang pamilya ay kadalasan ay pananabong. Nakamulat na kasi ito sa pagsusugal at ang tanging alam nitong trabaho ay sugal lang talaga. Masaya naman silang pamilya. Kontento na sila na nakakakain sila ng 3 beses sa isang araw. Kung hindi nyo na itatanong, itong si Paul ay mapagmahal sa kanyang pamilya at itinataguyod niya ang mga ito sa sukdulan ng kanyang kakayahan. Pag nananalo sa sabong, grasya. Pero pag hindi, malas. Walang ibang paraan kung hindi mangutang at bawi na lang sa susunod. Ganyan ang ginagawa niya kapag talo. Paminsan-minsan, kung wala talagang tandang na maidadayo, nakikigapas yon ng palay sa karatig barangay. Mas mabuti ng ganon. Kahit wala silang ulam, basta may kanin sa hapagkainan, pwede na. Minsan toyo at lana lang ang ulam nila, pero nakokontento sila doon. Wika nito sa kanyang mag-ina. Pagtiyagaan na lang natin ang bigay ng Panginoon, ha? Aangat din tayo. Hindi lang sa ngayon. Dagdag pa nito. Anak, ipanalangin mo na ang bigay na grasya ng Diyos. Opo, Tay. Wika ng anak niya. At nagsimula na nga silang kumain ng panggabihan. Konting description lang sa bahay ng mag-asawa. Isang barong-barong lamang ang bahay nila. Masasabing kapuspalad talaga. Hindi kalakihan. At kakasya lang ang 4 na tao. Wala rin itong palikuran. Isang araw, pagod na itong si Paul dahil sa pag-aararo sa bukid. Inutusan kasi yon ng may-ari ng lupang tinitirikan ng bahay nila. May sahod naman, pero syempre, kahit ayaw nitong si Paul na mag-araro wala siyang magagawa. Utos kasi yon ng may-ari ng lupa Mahirap na pag biglang pinaalis sila. Mag-aalas 5 na nung makauwi siya sa kanilang bahay. Be, kunin mo nga yung binilad kong isda sa labas. Medyo pagod na ako Wika nito sa asawa niya. Sumagot naman yung asawa niya ng, saglit lang tutupi pa ako ng damit. Nakapagluto na ako, kumain ka na dyan. Agad namang pumunta itong si Paul sa kusina upang kumuha ng makakain. Yung anak nila nasa labas, naglalaro. Makalipas ang linggo, buwan, ganun pa rin ang buhay nila Paul. Wala namang problema sa kanila kasi sanay na sila sa ganoong sitwasyon. Isang araw, nagluluto itong si Paul ng kanin. Magbabandang 7:00 na ng umaga yon. Hinugasan niya yung bigas at pagkalagay niya sa kalan ay nagulat siya. Hindi pa bumubuga ang apoy at kakalagay niya lang ng bigas.
animoy kumukulo na yung tubig. Biglang may lumitaw doon na isang butil ng bigas. Medyo malapad yun at yun lang din ang nakalitaw sa tubig. Hindi na lang niya ito pinansin kasi may sabong pa siyang pupuntahan. Pagkaluto na pagkaluto ng kanin, isinali niya yon sa kanyang plato. Iniwan niya ito sa may mesa upang kumuha ng kutsara. At pagbalik niya, maniwala kayo o hindi, kitang-kita ni Paul na may isang natatanging butil ng bigas na paikot-ikot sa plato. Nagulantang siya sa kanyang nakita at dali-dali niyang tinawag ang kanyang asawa. "Be, halika rito! Bilis!" "Ano ba? Nagwawalis ako eh!" Padabog na sabi ng asawa niya. "Nakikita mo ba yan? Yung bigas na umiikot sa plato?" Ang sabi niya sa asawa niya. "Ha? Bigas? Saan?" "Nako, nababaliw ka na sa gutom. Ikain mo na yan." At umalis yung asawa niya upang bumalik sa ginagawa nito. Pero kitang-kita talaga yon ni Paul. Nakakapagtaka lang at hindi ito nakita ng asawa niya. Kaya ang ginawa niya, agad niyang ibinalot yon sa isang supot. Pagkatingin niya ng malapitan dito, nagliliwanag ito. Gulat na gulat si Paul sa kanyang nasaksihan. Hindi niya sinabi yon kahit kanino, maliban sa kanyang asawa. Makalipas ang ilang oras, dumayo na nga sila ng kanilang tropa sa kabilang barangay. Dala-dala niya ay ang isa niyang tandang. Bale, nagbabakasakali na naman siya na makakauwi ng pera. Hinimas-himas muna ni Paul itong alaga niya bago palagyan ng bulang. Ang bulang ay cockknife na ginagamit ng mga tandang sa sabong. Hindi ko lang alam kung anong tawag niyan sa Tagalog. Tari yata. Sinunod niya lahat ang alam niyang pampaswerte sa sabong. Una, kailangan busog ang hahawak sa manok na ilalaban. Pangalawa, wala dapat sa mga kasama mo ang tataya sa kabila kasi matik talo kayo. At ang pangatlo ay paglapag ng manok mo sa lupa, dapat hindi ito matae. Pag tumai yon, iatras mo na lang ang laban. Senyales kasi yan na talo na ang manok ninyo. Dapat din ay hindi mo ito paliguan kung isasabong mo sa susunod na araw. Balik tayo sa kwento. Nakahanda na nga ang manok nitong si Paul at bibitawan na yon upang maglaban. Pagkabitaw sa mga manok ay agad bumitaw ang manok ni Paul ng napakatinding atake. Isang waklit lang nito sa kalaban ay patay kaagad. Gulat na gulat itong si Paul sa nasaksihan niya. Tila ba isang ganador ang manok niya? Ang ganador ay ang tawag sa manok na wala pang talo at marami nang napatay. Matapos nun ay niyaya siya ng kasama niya na isa pang laban. Hindi naman ito tumanggi kasi walang galos ang manok niya. Hanggang sa ganun ulit ang nangyari. Patay agad ang kalaban. Isang banggaan lang ng mga manok. Butas agad ang tagiliran ng sa kabilang panig. Hanggang umabot yon sa ikawalong laban. Isipin nyo pang-walong laban na tapos yung manok ni Paul, ni galos ay hindi nakaranas. Grabe ang saya nun ni Paul dahil sobra-sobrang pera ang nakuha niya nung araw na yon. 10 manok din ang nabihag niya. Isinilid na niya yon sa sako.
Yung dalawa, binigay niya sa nagtadi sa manok. Ang tadi ay ang paglalagay ng kutsilyo sa paa ng manok o yung tare. Ilang beses siyang nagsabong at gano'n na gano'n palagi ang nangyayari. Kahit sa mga tong-its, pusoy, bet game, at kahit isang talo, ay hindi niya naranasan nang makuha niya ang mutya ng bigas na yon. Kaya isang araw, napagpasyahan nitong si Paul na kumonsulta na sa albularyo. Pagkarating niya roon ay agad siyang nagpatawas dito. Natatakot din kasi itong si Paul na baka may kung anong elementong nagpapapanalo sa kanya. Ang tanging sinabi lang nitong manggagamot, Ay, napakaswerte mo, iho. Mutya ng bigas itong nakuha mo. Aba, huwag mong gagamitin yan sa masama ah. Hindi na nakakibo itong si Paul at nagtanong ng nagtanong ito sa matanda. Unang tanong nito, Manong, bakit naligaw ang mutyang to sa bigas namin? Hindi naman nakasagot ang manggagamot kasi wala naman talagang nakakaalam. Ayon kay Paul, hindi alam nung manggagamot kung bakit napunta yon sa bigasan nila. Maaaring pinili siya ng mutyang yon. Napakaswerte ng mutya ng bigas at lalong aangat ang sinumang tagapangalaga nito. Mutya ng kanan na merong taglay-taglay na di masukat na swerte. Huwag lamang gagamitin ito sa mga masasamang gawain. Pagkatapos nun ay agad nang umuwi itong si Paul. Nagkaideya na siya sa bagong abilidad na taglay-taglay niya. Ilang buwan at taon pa ang lumipas. Naging mayaman na sila. Napakalaki na ng tindahan nitong si Paul at nakadalawang palapag na rin ang tinitirhan nilang bahay. Lahat ng dinadayo nitong manok, walang habas na pumapatay ng kalaban. May bulang o wala, nakakapatay yon ng kalaban. Grabing swerte ang dala ng mutya na yon sa kanya. Ang nakakapagtaka lang, kasi kahit walang pakaing dasal, napaka-epektibo nito. Parang pinili at naging kaisa talaga ni Paul ang mutyang iyon. Pag siya nga ang bumabantay ng tindahan nila, minu-minuto ay maraming bumibili na halos magsidagsaan ang mga ito sa tindahan nila. Yung anak nila, nabibigyan na nila ng ginhawa sa buhay dahil naibibigay na nila ang pangangailangan nito kahit papaano. Grabing pasasalamat nitong si Paul sa mutyang yon. Nakulang na lang lumuhod siya roon at umiyak ng dugo dahil sa galak niyang nararamdaman. Hanggang sa meron siyang nagawang pagkakamali. Makaraan ang ilang buwan, nawili na itong si Paul na pumasok sa mga bahay aliwan. Ginagastos niya ang lahat ng kita niya sa sabong dito. Palagi siyang nambababae at nawawalan na ng panahon sa kanyang mag-ina. Yung asawa niya nagtitimpi lang. Hanggang sa napuno na ito sa kanya. Grabe ang away nilang mag-asawa nun. Pero awa naman ng Diyos, naayos naman nila ito. Nangako kasi itong si Paul na titigilan na niya ang ganong uri ng gawain. Yung mutya ng bigas, palagi niya palang dala yon kahit saan siya pumunta. Makalipas ang ilang linggo, hindi na ito ginagawa ni Paul. Lagi na siyang umuuwi ng bahay ng maaga at nabibigyang pansin na din niya ang kanyang mag-ina. Hanggang sumapit na naman ang isang araw na
bumalik na naman ito sa bahay aliwan. Sa pagkakataong ito, grabeng galit ang naramdaman nitong asawa niya. Pagka-uwi nito sa bahay ay sinabihan siya ng, "Paul, huwag kang pakakampante sa taglay mo. Baka iwan ka niyan at sana mawala yan sa'yo." Yan lang ang katagang binanggit ng asawa niya bago ito pumasok sa kwarto nila ng padabog. Hindi na ito pinansin ni Paul kasi lasing siya nun. Tapos kasalanan niya rin naman. Isang araw, dadayo sila Paul sa isang derbihan ng manok. Ang derbihan ay isang uri ng sabong kung saan mga malalaking pera ang nakapusta dito. Sugal talaga kung iisipin. Itong si Paul, tumatawa-tawa pa na nagsasabing, "Sige, ipusta nyo na lahat. Sigurado namang panalo ang manok ko eh." Pagkatapos niyan ay binitawan na ang dalawang manok. Unang sagupaan, nakaiwas pareho ang dalawa. Itong si Paul, napapaisip na kasi isang tirahan lang dapat eh. Hanggang sa biglang tinamaan ang manok niya sa gilid at bumulag tayon sa lupa. Tatayo pa sana kaso binalikan kaagad ng kalaban at naging sanhi yun para tumilapon ang ulo ng manok niya. Gulat na gulat siyang nakatitig sa patay niyang manok. Malaki-laki rin ang ipinusta niya rito. Agad niyang tiningnan ang supot ng mutya na dala niya. At laking gulat na lamang nitong si Paul sa mga nasaksihan niya. Ayon dito, ang nakita niya sa supot ay isang abo na maitim. Nawawala na ang butil ng bigas doon. Hindi talaga siya makapaniwala sa nangyari. Kaya ayon, umuwi silang talunan. Hindi iniisip ni Paul ang talo nila. Bagkus ay, yung katanungan sa isip niya na, bakit naging abo ang mutya ng bigas ko? Magmula noon, inulan na sila ng kamalasan. Lahat ng naipundar nila ay nabawi. Tila bang kahit anong pagsisikap nilang dalawa na maiahon ang negosyo nila, ay napakahirap na nitong gawin. Lahat ng tinda nilang mga pagkain ay pinipeste ng mga daga, ipis at iba pang insekto. Yung bahay at lupa nila, dinaanan ng gagawing kalsada. Kaya pinaalis sila dito ng gobyerno at pinatayuan ng bahay. Hanggang sa pagtagal ng panahon, unti-unting bumalik sa dati ang pamumuhay nila Paul. Palagi na lang niyang iniisip ang mga masasayang alaala nila noong mga panahong meron pa silang kaya sa buhay. Labis-labis din ang pagsisisi niya sa kanyang nagawa. Kung sana hindi siya nangaliwa sa buhay, edi sana buhay pa yung mutya niya. Pero kahit na anong sisi ang gawin niya, wala nang babalik sa kanya. Hanggang sa napagpasyahan itong dalawa na lumipat na ng lugar at mag-umpisa ulit ng panibagong buhay. Kaya magpahanggang sa ngayon, sising-sisi itong si Paul dahil sinayang niya yung pagkakataon nung minsan siyang bigyan ng kalikasan ng mutya ng bigas. Okay, opinion ko sa kwento. Very wrong.
very, very wrong. Mali. Mali talaga. Andun ka na eh. Nakuha mo na lahat ng gusto mo eh. Naiahon mo na yung pamilya mo sa hirap. Tapos bigla kang mangangaliwa kasi sobra-sobra yung pera mo. Mali yun. Sana hindi mo ginawa, pero wala naman na tayo magagawa. Wala rin tayo sa mga sapatos ni Paul para magbigay tayo ng napakatinding payo na sana hindi niya ginawa, tama lang na nagsisi siya sa ginawa niya, dapat di niya niloko yung asawa niya. Bro, wala tayo sa sapatos ni Paul. So hindi natin alam kung ano yung mga nararamdaman niya nung mga panahong meron siyang maraming pera. 'Di ba? Pero sayang, ang masasabi ko lang talaga, sayang yung mutya. Alam niyo, sobrang hirap makuha niyan. Ang kadalasang nagbibigay ng mga mutyang kagaya niyan, yan yung mga puting duwende, engkanto. Yan, talagang namimili yan ng tao kung sino yung bibigyan nila. At hindi lang yan, dagdag kaalaman, kapag nagbigay ang mga elemento sa inyo, minsan bloke-bloking ginto. Meron tayong kwento dyan. At yun naman basta, tsaka ko na sasabihin sa inyo, abangan nyo na lang yung kwento na yun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Pero unahan ko na kayo huwag nyong pagalitan si Paul. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.